Sige na. Sige na. Lumabot na ano, 3,000. Ano ba ganyan? Parang init. Ikutin nga sa pan, init. Sandy Liberio, the best. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, kung nagkailangan ka ng kulay ko, magsisilbing kantayan. Malabara isa parang bantayan, mapapasili ka ng bulungan. Di natin narito ang galingan kapag ikaw kasama ko kasalang tanging hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kalain na malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di mo kinain at sana di ka din matulog ka pa ng mantik. Nakuha ka ilamin ng ka. Lalawin pababa papunta sa atin. O ba't tingnan na lang tumakbo? Wala namang bago. Huwag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babalayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay.
aking pag-ibig. Northern Summer Mix DJs. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y nakait mo. Oo, marami pa na handang iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di ka man ikaw pero ikaw ay mamahalin. Pagtigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakit. Para pang nahulog ako sa magpapas na kumin. Di ko na malayo dahil sa iyong mga kumin. Ibig ng iyong katawan ay nakakatulala. Gusto ng iyong matandang lawag na pagpapita. Di matatawaran gamit pa magmamagan. Ikaw ba siyang kaibigan? Di ko na magsasawaan. Binubuhat mo ang aking pakiramdam. Mabigat ito, ikaw ang nagpuntaan. Tayo ay nagtaway at ikaw kaya mo na. Ngunit walang umawag kaya't di magkatuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini. Sa simula Yan. ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini. Sa simula muli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini. Main channel mo yan dyan. Johnny lang, Johnny. Johnny lang yan. Johnny lang, Johnny lang. Yan, Johnny. Nakalista ka na, sir. Nakalista ka na, sir. Yan. Palit-palit yung pangalan mo. Basta Rizales Idol. Pasok na po sa mga gustong sumali para makapag-start na tayo. Okay lang dyan. Bawal talaga yun dyan. Bawal. Malagasan ka. Idol. Malalagasan ka talaga pagka dalawa yung inaatanan mo na. Kailangan isa lang dyan. Pagkatapos ng isa, tsaka na ng isa. Hello. Okay lang dyan, okay lang. Regular shout out to you, Sisi Rebecca. Sisi Rebecca, thank you sa patamsak mo. Sandy Oliverio, the
Sa iyong tingin, parang ako ay natunay na. Mga titig mo sa aking makapit halina. Ito bakit hiling aking nadaiba. May chumik ka, girl, may chumik ka, girl. Erap, nako, Sir Erap. Nawala ka kanis ng gabi. Sir Erap. Sir Erap, nawala ka po kagabi. Ano po pabura? Ano po yun, Sir Erap? Ano pong pabura? Sali ka na, sir. Makipagdikitan ka na po. Makipagdikitan ka na, sir. Rapol? Opo. Basta po mag-stay po kayo sa live ko hanggang sa matapos at makipagdikitan po kayo. May chance po kayo manano lang watch ko. Huwag po nga alis kasi po pag umalis kayo, hindi po ma-promote yung channel nyo. Hindi ko po siya ilalapag pag nawala po kayo, pag tinawag ko kayo. Na kapag na-promote na yung channel nyo, bawal na bawal po yung umalis po. Kasi kawawa na po yung nasa dulo, wala na pong didikit sa kanya. Sali ka ba? Sir Erap? Wala pong aalis pagka nagpalista na po. Kahit palista po yung gustong sumali. Sali ka po, Sir Erap. Kahit palista lang po yung gustong sumali. Sara Vizares Idol. Oliverio. Pag nagpalista po, bawal na po umalis, guys. Kung gusto niyo po ma-promote po yung inyong Oliverio. yung video channel, mag-stay lang po at makipagdikitan po kayo. Para po fair naman po sa iba. Kahit palista lang po yung mga gustong sumali. Para malista na po kayo.
sa iyong patamsak, Yuri. Thank you, Yuri. Thank you, Fury, sa iyong patamsak. Palista na po para makapag-start na tayo, guys. Northern Summer Mix DJ. Ito na ba yung mga trip ko? Pasukan na. Ay, ikutin niyo. Hasta la Visares Idol. Ay, palista po para makapag-start na po tayo. Oliverio. The best. Ay, palista na po kayo para makapag-start na tayo, right? Pasok na. Huwag pumaya. Hindi naman tayo nakikita.
Bizares Idol. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, kasi sa spaceship isasakay kita. Superbus na chick flick, 'cause I got plenty. Tinatamad na akong magpahinga, nakakapagod, sobra pa po. Ano yun? Akin habang siya'y kinikilig. Kunyari, mapipilan na init ng dala. Napapakamot na at napapahumol siya. Sabi niya, can I take back? Ibawan mo pa, bilisan mo pa. Sige pa. Huli ka ba? Kabornok Vlogs. Kanina sa'kin Evening din sa'yo. Kasali ka po, Kabornok. kasi gusto mong dinidilaan ka. Kabornok. Walay ka ba? Kasali ka po ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharon ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain Evening ka. po. Parang nenenggi Ay, si Arvin. katawan. Kabornok. Gusto na po kita, Kabornok. Kabornok. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, kasi sa spaceship isasakay kita. Ng iyong at ngiting ako'y nakaka-attract. Dibdib naglalak, parang merong heart-attack. Ayaw mo sa iba, Nakalista ka na, Arvin. Kabornok, nakalista na po. motherfucking day. Johnny, nakalista na. Yung nakalista na po, huwag na pong aalis. Stay lang po dyan. Sinito, tinatamad na lang magpahinga na daw. Nakakapagod, sobra pa po. Kasali po kayo? Kasali po kayo, pabora? Kahit palista po yung gustong sumali. Wala pong aalis dun sa nakalista na po. Wala pong aalis. Beats Production. Yung nakalista na po, please po, huwag pong aalis. Pasok na po kayo para makapag-umpisa na po tayo. Pasok na po. Anong oras na ba? 40, 30, 40, 8:40. Huwag pong aalis yung sa nakalista na Parang nenenggi ang kanyang katawan.
sumali sa LS. Parang nenenggi ang kanyang katawan sa mong titigan dito sa sofa. Balik ko na po para makapag-start na tayo guys. Sasakay kita. Hasta la Pizares, Idol Cindy, Imperio, the best. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalaban ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil walang pag-ibig mo, Start po tayo ng 8:50. Meron pa tayong 9 minutes. Meron pa tayong 9 minutes. Yung mga gustong humabol. Pwede pa. Yung po nga nakalista na guys, huwag po nga alis po para ma-promote po kayo. Kasi po pag umalis kayo, hindi po ma-promote yung channel nyo. Pag tinawag ko po kayo at wala kayo, hindi kayo nagparamdam, hindi ko po kayo lalakbag. Oo naman. Johnny. Hindi ako nararapat sa'yo. Bakit Thank you, stay safe. bang mahulog ang puso sa'yo? Wala Mag-aalis Johnny, papaluin kita. minahal ko na kaagad. Ang puso kong Ilang subscribers na yung Johnny mo? Grabe dyan. Ilang subscribers na yung Johnny mo? Ang dami mong main. salamat sa pagmamahal mo na sa'kin ikinagawa. Johnny. Ilang subscribers na yon? Johnny. Ilang subscribers na si Johnny. Johnny. Nakita kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pag-iinsan. Happy ang siyang naramdaman, hindi na ba mababalik ang lahat ng ating nakaraan. Dahil ba sandali na ang lahat sa iyong Ilang subscribers na si Johnny. Nasaan ka ba, Johnny? Ito talaga, bebe. Pasaway ka. Papalo na kita dyan. Parang hirap naman napuntahan yung Johnny mo. Ilang subscribers na ba to? Bebe Johnny.
search yung pangalan mo. Johnny Johnny. Ilan subscribers na to? Johnny Johnny. Johnny, sa kabake at sa labi. May taas ba kayo? Puntahan yung ating login. Tatlo lang kayo. Yung mga gustong humabol, pwede ba? Sali ka po. Ano ba yan? Nahihirapan akong dati sa stress. Difficult. Hanggang madikitan. Limbang. Sali ka po. Sali po yung gustong sumali. Tinangan ako. Ay, palista lang po yung gustong sumali. Pakipunta na po yung ating login. Sa mga bago, nandito pa siya, Kabordok. Kabordok, nandito ka pa, Kabordok. Kabordok. Paramdam ko, Kabordok. Sabihin ko po yung ating mechanics. Kabordok, nandito ka ba? Kabornok Vlogs.
Nandito ka pa ba? Michelle Awa, Georgie. Michelle, sali ka pa po ba, Ma'am Michelle? Kahit palista po yung gustong sumali. At sabihin agad po yung aming channel. Sali ka po ba, Ma'am Michelle? Main mo ba yan? Wala na dito. Hindi po kayo nasali. Hindi po kayo makipag-isipan na. Bilisan na kita, Ma'am Michelle. Ayan, wala na. Pakipuntahan lang po yung ating login. Ayan, wala. Oh, lakas. Lakas ng ulan dito. Sana huwag magkakak. Palit kayong itong sumali, Ma'am Michelle. Sali ka. Sige po, sali po kayo. Kung gusto yung magdikitan po, makipag-participate po kayo, makipag-dikitan po. Para marapat ka po, Ma'am Michelle. Kabornok. Kabornok. Nandito ba? Kabornok. Kabornok. Maramdam po, Kabornok. Kaya sabihin ako. Saan ba si Kabornok? May sabihin ako. Kabornok. Kabornok. Nandito pa ka ba? Kabornok. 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 Paramdam po, Kabornok. Wala pong labas-masok sa ating live channel po para ma-promote po yung channel mo. Wala pong lalabas. Live chat. Kamba ni Johnny. Nawala si Kabornok. Kabornok. Paramdam na po, Kabornok. Yung mga gustong sumali, type po sa atin po. Type palista po. Para malista na po agad. Kabornok, nasaan ka? Hindi ka malalakas.
Bulagang family vlog. Kailan shout out to you. Thank you, Bulagang family, sa patamsak mo. Kahit pasali po yung mga gustong sumali. Malakas ang ulan dito. Sana wag mag-brown out. Makipuntahan si Jan. Wag pong maya. Pasok. Wag po kayong mahiya. Paano lalaki yung mga bahay nyo? Nahihiya po kayo. Karya B. Cebu. Yun, Cebu. God bless. Thank you po, Mama Karya B. Sali ka na po, Ma'am Karya B. Para po ma-promote yung channel. Sabihin lang po agad yung ating name. Pwede po humabol, konti pa lang kami. Kaya D. Sali ka na po. Kumain po ito maghapon. Tapos ngayon, malakas ang ulan. Thank you for the watching from Cebu. God bless you too, ma'am. Kahit palista po yung gustong ma-flex po ang inyong mga channel. Palista na po kayo. Palista na po, palista. Type na po kayo, palista po para masaya. Type palista na po para masaya. Kaya B, sali ka na po, ma'am. Thank you po sa lahat po ng bumibisit sa ating live. Pumapasok. Thank you so much po sa inyong lahat. Kaburnok. Kaburnok, nandito ka pa ba? Kaburnok? Hello, Kaburnok, paramdam po kayo para kayo mailapat. Kaburnok, paramdam po.
pong skip yung video ha. Panoorin po at least 1 minute. At magbakas po. Mag-comments. Send words pataas po. And then, lagay niyo po sa dulo ng iyong comments at videoan. Then, like, sub niyo po yung video, bell all. Then, balik po kayo sa ating live chat. Paramdam kayo, chat nyo. Type nyo, bagong dikit, J. Lumang dikit, T. Yung mga gustong sumali, type nyo lang po, Karista. Wala pong aalis guys, walang aalis. Please po, walang aalis. Yung mga gustong ma-flex yung kanilang channel, pwede pa kayong umabot. Ang lakas ng ulan dito. Sana wag maglalaw. Huwag tayo maga. Pwede pong humabol yung mga gustong sumali. Lista na kita, Karya D. Karya D. Ipagdikitan ka na po dyan para mailapag po kita. Pinin mo ba ito, Karya D? Huwag pong mahiya, huwag mahiya. Karya D, lista na kita, may ipagdikitan ka na po. Para dumami tayo, Karya D. Main mo ba yan, Karya D? Karya D, Karya D.
Pepi. Dami, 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 dami. Ipuntahan ko si Ate. Tired me. Tired me? Dito ka pa ba? Tired me? Pasok na kayo, pasok. Ikutin na. Nakikita ko.
Nasaan yung iba? Sir Bornok, nawala ka? Sir Bornok? Nandito pa ba si Sir Bornok? Paramdam po. Sir Bornok? Sir Bornok, paramdam po. Paramdam, Sir Bornok. Nasaan yung iba? Dalawa na lang ito dito. Nasaan yung iba? Nawala. Nasaan yung iba? Paano tayo makapagtalo sa kredito?
Saan yung iba? Pasok, pasok na, pasok. Ito, gigisingin natin sila. Powered by DJ Willow Exclusive. Wow! May DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. DJ Rodski. Best, best. Saan yung iba? Wala na. Basta Team Boyong. Gapauyong. Aldado. Disco Mobile. DJ Rodski. Best, best. Saan yung iba? Pasok na po. Malapit na tayo matapos. Pwede pa kayong humabol, yung gustong humabol. Basta Team Boyong. Gapauyong.
Sa inyo, walang aalis. Sino po nandito na lang? Dalawa na lang kayo? Maya-maya po makakat off na tayo kung walang papasok. Makakat off na tayo maya-maya kung wala nang papasok. Disco Mobile. DJ Rudsky. Disco Mobile. Hindi. Pero mali pala. Nasaan yung iba? Kain tayong mani. Mani. Diba dyan? Mani. Kain tayong mani. DJ Arcade Remix. Ayan. Ilongga? Anong ilongga? Ano yung Celia? Ano yung ilongga? Madam Celia yun? Ang nilapag ko? Yan. Si Madam Celia to? Madam Celia yan? Hindi si ilongga. Ah. Ah. Ilongga. Ano yung sir? Ilonggo. Bisaya? Sir dyan? Kapis? Merong kwento sa Kapis eh. Alam mo sir, dyan yung kwento sa Kapis. Hoy! Yun. Yung kwento sa Kapis sir, dyan alam mo? Yung kwento sa Kapis. Takot ako pumunta doon sir dyan sa Kapis. Marami daw ano dyan. Marami daw mananggal dyan. Yung dyan. Marami daw mananggal dyan sa Kapis. Thank you Bulagang family.
pag nakita kanina, Ma'am Bulagang, nalapag na po sa kanina, konti lang kami ah. Nasaan yung mga babies mo Ma'am Bulagang? Sutay mo ito yung mga babies mo. Ha? Marami mga pogi, mga magaganda. Hindi, tsaka na sa mga pogi. Kaya dyan. Pogi ba o maganda? Anong gusto mo sir, sir dyan? Maganda? Pogi? Anong gusto mo dun? Sir dyan. Anong gusto mo maganda? Pogi? Diyan, nawala ka na. Makakatok na tayo mamaya kung wala nang papasok. Ayun. Yan. Ang tanong ko, kung gusto mo anong gusto mga tawag sa'yo? Pogi? Maganda. Kaya dyan. Para magkatundo tayo. Ano ba gusto magtawag sa'yo? Pogi? Maganda? Kaya dyan. Lumako na lang ulit. Kaya dyan, sagot. Ang tagal ng tumagot, oh. Pogi lang pala. Okay. Pogi ah. Tatap na tayo, wala nang pumapasok. Dapat may lalapag lang ako. Ate, Ayan, nalobat ako. hindi mo ikaw yun. Tamang-tama. Ang oras na yun. Hindi ba? 1:30. Ay, Lucky. isang oras kalahati. Lucky girl. Hindi ka na mag-asip sa'yo dyan. Nakikita ko yung mga video mo eh. Ikaw talaga. Kung ano yung nararamdaman mo, labas mo lang. Kung pusong babae ka, labas mo lang. Huwag malikot oh.
Nilalapag lang ako isa. Sipit mo. Ang alin dalawa. Kaya dyan. Anong dalawa? Ay, wag sa amin, wag sa amin. Uy! Ang sad. Ang sad. Ayaw nga no. Baka naman yung set, tanggap naman eh. Tanggap naman ng mga iba talaga meron ganun. Pusong babae, lalaki ka. Pero pusong babae ka. Meron namang babae ka. Pero pusong lalaki. Dati may nanligaw sa akin babae. Pero pusong lalaki siya. May nanligaw sa akin babae. Pero pusong lalaki siya. Hindi na naligo yan. Bakit sir dyan? Nahiya ka pa? Nahiya ka pa sir dyan? Okay lang yun. Okay lang yun sir dyan, basta wala kang tinatapakan, di ba? Marami akong kaibigan na ganyan, kaya naintindihan ko yan. Alam mo, ganito yan na ako. Nasaan yung iba? Ba't na... Aling di po. Aling di po siya dyan. Nasaan yung iba? Nawala na. Patidikita na lang yan sir dyan, yung aking member, Marvick Sharp. Nakapuntahan sir dyan, mag-off na, nakakat off na ako. Nasaan yung iba? Bakit hindi na nagparamdam? Si Arvin. Si Arvin wala na. Ah, dito. Si Arvin, anong ginagawa mo? Busy ka na naman. Busy ka na naman, bebe. Ang bahaw na. Niligo.
Nakita kita, nagusuot ka na eh sa mga video mo. Napuntahan mo na. Diyan si madam. Ay, yung huling nilapag ko. Puntahan mo na. Para makakat off na tayo. Wala man tayong laban. Wala tayong kadikitan. Babes ko. Babes ko. Sino to? Si Ma'am Babes? Si Ma'am Babes. Ayan, dyan. And stay safe. Pakidikitan po si Ma'am Babes. Kakalapag ko yung ano niya. Thank you, Ma'am Babes, sa iyong pagbisita. Pakidikitan dyan and stay safe. Pakidikitan siya Ma'am Babes. Pakidikitan siya Ma'am Babes. Mga bebe. Maka-cut off na tayo. Mga bebe, pakidikitan si Ma'am Babes. Pakidikitan, bebe, yung si Ma'am Babes. Thank you. Thank you. Stay safe. Tatat na tayo para makapagpahinga na tayo. Wala na, no? Ay, siya na pala. Teka, may nakalimutan ako.
Yan, last na yan, last na yan. Then, cut off na po tayo. Wala na sigurong papasok. Wala na sigurong papasok na. Maka-cut off na tayo. Last na yan, last na. Wala na sigurong papasok. Cut off na tayo. Marami pa sana akong ilalapag, kaya lang kaunti lang tayo. Next time na lang. Pag marami tayo. Pag marami tayo, mailapag ko silang lahat. Stay safe and dyan, pakitang sa si Mix. Sir Mix, last na yan na makakatop na tayo. Sana kayong dalawa, pakitang sa na lang yung huli, makakat off na tayo. Mix, si Sir Mix. Cut off na tayo. Thank you sa lahat po ng nag-stay sa live ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. At lahat po ng nagdumalaw at nagtamsak po sa aking live. Maraming salamat din. At yung nagbisita ng aking live at nagtamsak raid. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Thank you. Tapos na tayo. Stay safe. And Johnny, thank you so much sa inyong dalawa. Johnny. Tsaga-tsaga lang tayo at maabot din natin yung ating minimithi. Basta magsipag lang kayo. Ipagdikitan at makarating nyo rin yan. Basta tuloy-tuloy lang at pagpatuloy maging masipag para lubaki. Maabot agad yung requirements ni Lolo. At sa watch, wala kayong problema. Tutulong ako sa inyo sa watch. Thank you sa inyong lahat, guys. Good night. Good night. Nadikitan niya ba si host? Sir John, and stay safe. Nadikitan niya ba ako? Napuntahan niya ba yung ating login? Napuntahan niya ba yung ating login? Consideration with the
paglalabas ko. Thank you sa inyong dalawa. Ay, yung manok. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Good night sa inyo lahat. Lag out, lag out. Uy. Thank you. Thank you, Mama Dear. Napuntahan ka na namin, Mama Dear. Thank you so much sa patamsak mo. Thank you so much. Napuntahan ka na po namin kanina. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you. Wow. Maraming salamat. Thank you sa inyong lahat. Lag out na po kami. Thank you, Mama Dear. Thank you. Mwah. Thank you, stay safe. Thank you. Thank you sa inyong lahat.